ang likod ko lang. 16 ko kaya yan pareho. Teka lang. Kukuha. Ito po ang Operation Snow World. Kuha tayo ng remote ng aircon na yan. Bubuksan natin yung dalawa. Lalagay natin sa 16. Sir Juan, wag ka pumanood ng live ko. Teka lang. Punta muna tayo sa tech booth. Dahil dyan, babalik na natin. Ako si The Flash. Yan. Balikan niyo po ako sa after 2 hours, i-defrost nyo na ako.